Genesis chapter 5, verses 21 to 24. Genesis chapter 5, verse 21 to 24. Ang sabi po dito, at nabuhay si Enoch na 65 taon at naging anak ni Matusalem. At lumakad si Enoch na kasama ng Diyos pagkatapos na maipanganak si Matusalem na 300 taon at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. Verse 23, at ang lahat na naging araw ni Enoch ay 365 araw. Last verse, at lumakad si Enoch na kasama ng Diyos at di siya nasumpungan sapagkat kinuha ng Diyos. Let's move on to Genesis chapter 6, verses 8 to 9. Datapon si Noe ay nakasumpong ng biyaya sa mga mata ng Panginoon. Ito ang mga lahi ni Noe. Si Noe ay lalaking matuwid at sakdal noong kapanahunan niya. Si Noe ay lumalakad na kasama ng Diyos. Last verse po, Isaiah chapter 40, verses 21 to 24. Ang sabi po dito, hindi pa ninyo nalalaman, hindi pa ninyo narinig, hindi man nasaysay sa inyo mula nung una, hindi pa nasaysay sa inyo bago nalagay ang mga patibayan ng lupa. Siya ang nakaupo sa balantok ng lupa at ang mga nananahan doon ay parang mga balang. Siyang naglaladlad ng langit na parang tabing at inilaladlad na parang tolda upang tahanan na iniuwi sa wala ang mga pangulo. Siyang umaaring tila walang kabuluhan sa mga hukom sa lupa. Last verse, oo, sila'y hindi nakatanim. Oo, sila'y hindi nakahasik. Oo, ang kanilang puno ay hindi nagugat sa lupa. Bukod dito ay humihihip siya sa kaniya at sila'y nakatutuyo at tinatangay sila ng ipo-ipo na gaya ng dayami. Hallelujah! Sa mga nagdaang pong panahon, ngayong taong 2017, pinakita ng Panginoon kung paano mahimala at dakila ang magiging paggamit niya sa ating simbahan. Hindi ba kayo nag-agree mga kapatid? Kahit sa multimedia, sa YouTube, at sa iba't ibang internet, makikita natin kung gano'ng kalaki na ang ating impluensya. And this message, I believe, is directed to those who are actively and faithfully serving the Lord. This is a message of encouragement, assurance, and motivation. O pwede rin ating ariing isang warning ng Panginoon. Dahil alam natin bago ibuhos ng Panginoon ang isang malaking pagpapala, laging nakabukas ang mata ng kaaway upang tayo ay pigilan. Sa ating pong paglilingkod sa Panginoon, may mga panahong gusto nating sumuko. Because we are fighting stress, exhaustion, and discouragement. And at the same time, we are fighting an enemy walking like a lion at naghahanap ng kanyang mabibiktima. But God's message today is don't stop, keep walking. Don't stop, keep walking. Hallelujah. As I call our Pastora to lead us in prayer. Minsan pabigyan natin ng papuri ang Panginoon. Hallelujah! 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 Dakilang Diyos ng mga pangyarihan sa lahat. Kami po ay nagpapasalamat sa pagbabasa at kahayagan ng iyong salita. Na kami, Panginoon, ay malaya na mabibigyan, Panginoon, ng pagkain espiritual sa pamagitan, O Diyos, ng iyong banal na kasulatan. Dalangin namin, Panginoon, ng iyong mensahero, Sister Micah, O Diyos. Gawin mo siya, Panginoon, na instrumento, daluyan ng pagpapala upang ang bawat isa sa amin, Panginoon, ay lubusang makatanggap ng espiritual, O Diyos, na biyaya na nagmumula sa iyo. At maapektuhan ang bawat aspeto ng aming buhay upang lalo't-lalo namin mamasa ang iyong pong kapangyarihan at katapatan at dakilang pag-ibig sa amin pong mga buhay.
Lord, magsaway ka kung kinakailangan, magturo ka, magbigay ka ng pagpapatibay sa aming pananampalataya. At gamitin mo, O Diyos, ang iyong mensahe upang magbigay sa bawat isa sa aming Panginoon ng isang panibagong kalakasan at panibago, O Diyos, na pagharap sa mga pagsubok sa buong linggong ito at sa bawat sandali ng aming pong buhay. Hayaan mo, Panginoon, na sa pamagitan, O Diyos, ng letrang nasulat sa iyong kasulatan, Lord God, ang iyong Espiritu ang magbigay buhay upang kami, Panginoon, ay lubusang magkaroon ng pag-asa na sa kabila ng mga pagsubok, O Diyos, kami ay magpapatuloy at magkakaroon ng tapang na harapin at ipakipaglaban ang pananampalatayang apostoliko na aming natanggap. Kaya narito kami, Panginoon, isang bukas na lalagyan sa iyong harapan, handang tumanggap, O Diyos, sa iyong spiritual na kaloob upang lalo't lalo ang bawat isa sa amin at ang buong iglesyang ito, Panginoon, ay mapagtibay at maging handa sa iyong muling pagbabalik. Purihin ka, Panginoon. Maraming pong salamat. Again, we claim, O God, the greater things that you have reserved for this church. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Purihin mo na natin ang Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. At maraming na po tayong panandalian mo po. Sa ating pong binasa, si Enoch po at si Noah, they were both delivered from the trials of the world. Alam po natin si Enoch ay, kung babasahin po natin ang Genesis chapter 5, ang mga naman ng mga verses ay character sa Bible at ang katapos-tapusan at siya ay namatay. Pero pagdating po sa pagpapakilala kay Enoch, na iba po ang story. Nalaman po natin na hindi namatay si Enoch, kundi siya ay kinuha ng ating Panginoon. Si Noah naman po, alam nating Noah escaped judgment. And these men, nakatagpo sila ng biyaya at habag ng Panginoon, hindi sa kung ano pamang bagay, kundi dahil sila ay nagpatuloy sa paglakad kasama ang Diyos. Nais pong ipaalala ng Panginoon na ang mga magtatagumpay ay hindi yung mga perfect na Kristiyano, hindi yung mga Kristiyano na hindi nakakaranas ng struggle, kundi yung nagpapatuloy, those who just keeps on walking in the midst of trouble, discouragement, persecution, and any conceivable hindrances. Sa ating pong paglakad kasama ang Diyos, siguro parang naiinip tayo dahil hindi naman tayo natakbo. Hindi din tayo natalon-talon. We're making a progress, pero paunti-unti. Pero ang gustong sabihin lang ng Diyos, just keep walking with God. At ang ating pong relasyon sa ating Panginoon has always been defined as a walk. Ang sabi po sa Romans chapter 40 verse 4, therefore we are buried with Him by baptism into death, that like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so we should also walk in the newness of life. 2 Corinthians 5:7, for we walk by faith and not by sight. Galatians 5:16, this I say then, walk in the Spirit, and ye shall not fulfill the lust of the flesh. Last Isaiah chapter 40 verse 31, and they shall walk and not faint. So all throughout the Bible, makikita natin na ang relasyon talaga natin sa Panginoon ay laging inihahalin tulad at inilalarawan bilang paglakad. At bilang Kristiyano, ano man ang ating ginagawa, kailangan natin lalo mag-move forward. We are to continually move forward towards our goal. At ang ating paglakad bilang Kristiyano has always been defined then as a race. Lagi po natin itong naririnig. Hebrews 12, chapter 1. Ang sabi po dito, wherefore, seeing we also are compassed about with so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which doth so easily beset us,
And let us run with patience the race that is set before us. At alam po natin ang ating takbuhay na hindi ordinary race. Hindi po katulad ito ng karera na ating nakikita sa anumang sports na kung sinong pinakamatulin, siya po ang nananalo. Alam natin that this race is going to be won by those who endure till the end. Ito po ay patatagan, patiisan, hindi paunahan, kundi basta matatapos mo ang takbuhin ito, ikaw ay panalo. At tayo bilang mananakbo, kung hindi natin alintana ang kahit anong distraction, hindi natin pinapansin ang muscle cramps sa ating pagtakbo, makakasigurado tayo na tayo ay mananalo. Meron pong isang famous na story. Alam na po natin ito, elementary pa lang. Ito po si Pagong at si Conejo. Sila ay magkakaroon ng race. Hindi ko po maintindihan kung bakit nakipagkarera si Pagong sa kanya bilang mabilis talaga yung Conejo. Alam natin ang nangyari, si Conejo ay mabilis. Pero siya ay nabore. Siguro sobrang bagal ni Pagong. Kakaboring naman ito. Paikot-ikot siguro siya doon pero wala pa siya sa finish line. Hanggang naisipan niya na siya ay umupo. Sige, hihintay ko ng kaunti pag nakalahati si Pagong sa kapatatakbo. Hanggang sa siya ay nakatulog. At alam natin po ang nangyari, si Pagong ay hindi tumigil. At kahit mabagal, siya ay nagpatuloy sa paglakad. Paglakad lang ang kanya ay mabagal kasi siya. At alam po natin ang kinahinatnan ng story, si Pagong ang nanalo sa karera. Sa ating takbuhin bilang Kristiyano, gayon din po ang ating sitwasyon. We may not be running katulad ni Conejo. Hindi tayo tumatalon-talon katulad ni Conejo, but we are enduring. Tayo ay nagtitiis. And I am just going to keep on walking. Sa Genesis chapter 13, verses 14 to 18, basahin po natin, Genesis 13, 14 to 18. Ito po ay salitaan ng Panginoon kay Abraham. Ang sabi po dito, and the Lord said unto Abram, after that Lot was separated from him, lift up now thine eyes, and look from the place where thou art northward, and southward, and eastward, and westward. Sabi, wikang Tagalog po. At sinabi ng Panginoon kay Abram, pagkatapos na makahiwalay si Lot sa kanya, itingin mo ngayon ang iyong mga mata at tumanaw ka mula sa dakong iyong kinalalagyan, sa dakong hilagaan, at sa dakong timugan, at sa dakong silanganan, at sa dakong kalunuran. Next verse. Sapagkat ang buong lupain iyong natatanaw ay ibibigay ko sa iyo at sa iyong binhi magpakailanman. At gagawin kong parang alabok ng lupa ang iyong binhi, na anupat kung mabibilang ng sino man ang alabok ng lupa, ay mabibilang nga rin ng iyong binhi. Magtindig ka, lakarin mo ang lupain, ang hinaba, haba at diluwang-luwang niyan, sapagkat ibibigay ko sa iyo. Last verse po, at binuhati Abram ang kanyang tolda, at yumaon, at tumahan sa mga punong ensina ni Mamre na nasa Hebron, at siya'y nagtayo roon, nagdambana sa Panginoon. Kung atin pong mapapansin mga kapatid, ano ang isang bagay na makakapigil kay Abraham para makamit niya ang gantimpala at pangako ng Panginoon? Ang sabi po ang instruction ng Panginoon, Genesis 13:17, arise, walk through the land in the length of it, and in the breadth of it, for I will give it unto thee. Ibig sabihin mga kapatid, as long as nagpapatuloy sa paglakad si Abraham, lahat ng matutungtungan niya kanyang paa ay kanyang pag-aari. Ang ating pong kaaway ay hindi kailanman mananakaw ang pangako ng Panginoon sa atin. Hindi niya ito makukuha, at kahit anong kanyang gawin, dahil sa kapangyarihan ng ating Diyos, hindi niya ito maaalis sa atin. Kaya naman, ang ginagawa niya,
discourage na lang. Para pag na-discourage tayo mga kapatid, titigil na tayo. Baka sakali ang discouragement natin ay mag-lead sa pagtigil natin sa pagtakbo. Ngayon, ang pagkaramdam ng discouragement ay normal lang po naman sa ating bilang Kristiyano. Hindi ito parang larawan ng isang weak or bad Christian, dahil ito ay nangyayari sa bawat isa sa atin. But when you are tempted to quit, meron po tayong 4 na paalala galing sa Biblia. We must pray, we must trust, commit, and work. Pray, trust, commit, and work. Ang sabi po sa Hebrews chapter 4, verse 16, let us go into the throne of God and pour out our petition before Him. Romans 8:28, all things work together for good to those who love God and to those who are called according to His purpose. Psalms 37 verse 5, basahin po natin Psalms 37 verse 5. Commit thy way unto the Lord, trust also in Him, and He shall bring it to pass. Galatians 6:9. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. Sa atin pong busy na schedule, meron po akong pinapakinggan last week. Sa ating busy na schedule, minsan busy din tayo sa pagsisilbi sa ating Panginoon. Busy naman talaga tayo. Busy tayo sa kanya-kanya nating ministry, sa ladies, sa youth, sa Sunday school, sa men's. At sa ating kabisihan, hindi din natin napapansin na wala na pala tayong time para sa Panginoon. Alam niyo po yun, yung time alone with God. At dyan po tayo madalas at nakikinang kaaway. Dahil hindi natin napapansin, tayo ay nanghihina. At tayo magtataka, ba't kaya ako nanghihina? Pinagsisilbihan ko naman ang aking Diyos. Lahat ng aking oras ibinibigay ko sa Kanya. Pero ako'y napapagod at ako'y nanghihina. Ang paalala po ng Panginoon, anak, miss na kita. Pero tayo ay nagsisilbi sa Kanya. Pero ang sabi ng Lord, anak, miss na kita. Dahil wala na po ang ating alone time with the Lord. At sa mga pagkakataong yun mga kapatid, doon po tayo ang atakihin ng kaaway ng discouragement, frustration, ano man ang iba to sa atin, madalig na po tayo mabubuwal. Dahil tayo ay mahina. Ang sabi nga ng Panginoon, mag-ingat ang mga nag-aakalang malakas. Dahil hindi natin alam, madalig tayong mabuwal. At gusto pong ipaalala ng Panginoon, na kapag nararamdaman natin ang mga bagay na ito, we must go back to basic. Tayo po ay manalangin sa Kanya. Patuloy tayong magtiwala na ang Panginoon ang ating kasama. We must commit our ways at patuloy lang tayo sa pagtatrabaho para sa Kanyang kaharian. Purihin muna natin ang ating Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, hallelujah, hallelujah. Kaya naman mga kapatid, pag gusto tayong tirahin ng kaaway at tinira tayo ng discouragement, bumalik tayo sa ating puso. Nandito lang ang Panginoon. Muli natin siyang kakausapin at muli natin i-meditate ang kaniyang salita. Hallelujah. Praise the Lord. Ang sabi po sa Psalms 23 verse 4, though I walk through the valley of the shadow of death. Ang sabi po, though I walk through. So let us not stay in the valley. Let us just walk through it. Minsan po kasi akala natin, dahil tayo nandun, doon na lang tayo forever. Pero ang instruction po sa atin, walk through the valley. Sometimes we have to walk through the darkness. Tayo po ay lalakad sa kadiliman, na para bang hindi natin nararamdaman ang Panginoon, na para bang hindi naririnig ng Panginoon ang ating mga panalangin. Sometimes we have to walk through the desert, na parang walang-wala tayo. Disyerto ng ating
tayong finances, parang iniwan na tayo ng lahat. Or marami man tayong kaibigan, may emptiness pa rin ang ating nararamdaman na hindi natin maintindihan. Sometimes we have to walk through the fire. Kali-kaliwang pagsubok. At para bang tayong favorite ng kaaway sa atin na lahat ibinigay at ibinato ang lahat ng pagsubok at balakid na pwedeng ibigay. Mga problema. But we are going to keep on walking. Dahil ang sabi ng Panginoon, ang siyang magtatagumpay ay ang siyang magpapatuloy sa paglakad kasama ang Diyos. So bakit po tayo matatakot? Bakit tayo mangangamba? Ang sabi sa ating binasa ay Isaiah chapter 20. Makikita po natin doon kung gaano kadakila ang Panginoon at naranasan naman din natin sa ating buhay na tunay nga na meron tayong unstoppable God. Na kahit anong mangyari, magpapatuloy pa rin at hindi pa rin mapipigilan ang ating Panginoon. At siya nga ang lumalang ng lahat ng bagay na ating nakikita. Ganon kakapangyarihan, ganon kalaki ang ating kasama sa paglalakad. Kaya hindi tayo mag-aalala mga kapatid, anuman ang mangyari sa atin along the way. Dahil ang Diyos ang ating kasama. Ang sabi po sa Biblia, sa Daniel, meron po doong 3 Hebrew children. Si Shadrach, Meshach, and Abednego. Napaka-famous po ng story na ito. Na sila nga ay hindi lumukod sa hari. Kaya sila ibubuli doon sa fiery furnace. Doon sa pugon. Pugon nga po yung sa pugon. At alam natin ang nangyari. Nung sila ibato sa pugon, sabi ng hari, di ka tatlo lang ang ating tinalsik doon. Bakit 4 ang aking nakikita? Ibig sabihin mga kapatid, sa ganun katinding pagsubok, hindi natin alam, kasama pa rin natin ang Panginoon, pero protektahan tayo at pinapalutan ng kanyang banal na dugo upang hindi tayo makasaktan, upang hindi tayo mapahamak, at upang dulo ng ating buhok ay hindi mawala. Ganyan po ang proteksyon na ibinibigay ng Panginoon sa atin. Kaya naman mga kapatid, you can walk in the furnace that was designed to knock you off your feet when God is with you. You can walk through the valley of the shadow of death designed to destroy you when God is with you. You can keep walking when the enemy is trying to destroy you as long as God is with you. Praise the Lord. Let's praise the name of the Lord. Praise the Lord. Kaya naman mga kapatid, no matter what happens, patuloy lang po tayo sa paglakad kasama ang Panginoon. Ang sabi ko nga po, nakakakilabot kung paano ginagamit ng Panginoon ang ating simbahan. Ang ating mga young people, ladies at men, mahimala kung paano kumikilos ang Panginoon gamit ang ating gamit ang katawang ito. At sabi ko nga po habang nag-aaral, hindi ko maintindihan nung una kung bakit ito ang message ni Lord. Pero bakit keep walking? Napaka-normal naman ang mensahe. Alam mo yan, parang lagi-lagi mo nang naririnig. Pero habang umawit po ang Sanctuary of Worship kanina, greater things, doon ipinaalala ng Panginoon, this might be a warning. There are greater things to come. Kakilap-kilabot. At maaaring hindi natin na-imagine na pwede tayong gamitin ng ganon kakapangyarihan ng Diyos. At the same time, gusto tayong protektahan ng Diyos. Na anang maraming mangyayari. Oo, gagamitin kita mightily, pero ganito ang mga mangyayari. Habang tayo ay ginagamit ng Panginoon, hinahanda din ng kaaway ang kanyang kalasari upang tayong tirahin sa ating pinakamahinang parte. Kaya naman mga kapatid, ang gustong sabihin ng Diyos, don't stop. Huwag kang tumigil. Kahit ano man ang mangyari, at kahit ano ang iyong maranasan, kasama mo ako, don't stop. Hallelujah. Hallelujah. Sa ating pong Biblia, ang 10 kapatid, malapit na pong matapos, ang
Joseph. Alam po natin na natupad pa rin ang purpose ng Panginoon at siya ay ginamit sa tagutom nung panahong iyon. Ang isang galit na haring Saul, kasama ang kaniyang libu-libong sandatahan, ay hindi nakapigil kay David. At siya po ay naging hari pa din. Si Gideon, hindi po siya napigilan ng 125 soldiers. Hindi napigilan si Gideon at ang kanyang 300 lang. 300 lang versus 125. You plus God equals victory. Gano'n man kadihado ang ating tingin sa atin at sa ating mga armas at sa ating mga kasamang lumalaban, pero habang kasama natin ang Panginoon, lagi tayong mananagumpay. Alam po natin, hallelujah, God caused the enemy to turn on each other, on themselves, and kill each other. Habang tayo ay naghahanda, dahil Lord, greater things, kaya alam kong naghahanda din ang kaaway, kaya maghahanda din kami. At habang tayo naghahanda, hindi natin alam, nagpaplano na din ng Diyos. At sinasakatuparan na niya ang kanyang mga plano upang sila ang magpatayan. Ang ating kaaway ang magkagulo. At hindi na natin kailangan lumaban dahil tinapos na ito ng ating Diyos. Yan po ang pangako ng ating Panginoon. Si Paul po ay dakilang misyonero. Floggings, stonings, shipwrecks, o pagkakulong man yan, hindi yan nakapigil kay Paul. Ang sabi po ni Paul, for me to live is Christ. Sabi siguro ni Satan, sige, sabi mo, for you to live is Christ, papatayin na lang kita. Pero ang sabi ni Paul, parang ganito po, ang sabi ni Paul, okay lang, because for me, to die is gain. Sabi siguro ng kaaway, hindi na lang kita papatayin, papahirapan na lang kita. Hindi ko papatahimikin ang iyong buhay at hindi ka magkakaroon ng kapayapaan. At ang sagot ni Paul, for I reckon that the sufferings of this present time are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us. Parang sinasabi ni Paul, kung bubuhayin mo ako, maglilingkod ako sa Panginoon. Kung papatayin mo ako, mararating ko na ang kalangitan. Kung pahihirapan mo ako, may mas malaking gantimpala at korona akong makapagsasabi sa kalangitan. In short, you cannot stop me. There's nothing you can do to stop me. Ganyan nawa, mga kapatid, ang ating maging attitude sa Panginoon. Lord, there are greater things to come. At anuman ang handa ng kaaway upang ako'y pigilan, there's nothing that the enemy can do to stop me. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. You are unstoppable because you have an unstoppable God. If Satan knew any better, he would leave you alone. Kung mas marunong ang kaaway, hindi ka na niya papakialaman. Because you are unstoppable. He can't stop God's purpose. He cannot stop God's promise in your life. Kaya naman, kapag binabato ka ng kaaway, ng kung ano-anong discouragement, frustrations, problems left and right, financial crisis left and right, do not quit. Satan cannot stop you. Never give up. Never quit. Ang isa lang mga kapatid na makakapigil sa atin ay ang ating sarili. Dahil tayo'y mahina at tayo'y may limitasyon. Kaya naman, gusto tayong ibalik ng Panginoon sa ating pagluhod at sa regular na pagkausap sa Kanya. Dahil doon lang tayo magkakaroon ng lakas. At kayo po araw na ito, be determined. Alam po natin, we can finish this race not by might nor by power, but by the Spirit of the living God. And because we can finish this race by the Spirit of the living God,
And that God is unstoppable. That God is holy. That God is mighty. Ang Diyos na yun ay makapangyarihan at walang imposible sa Kanya. Sigurado tayo. As long as hindi tayo nagpapatay sa ating flesh, matatapos natin ang takbuhin ito ng ating tagubilin ng ating Diyos. God is working and God is with you. Kaya naman mga kapatid, do not give up and keep pressing forward. Ang lahat po inaalala kung tatayo. Hallelujah. Yung narinig ko po sa nagsasalita si Mickey Mangan talaga yun. She was singing, I miss my time with you. And that song, ang chorus nun, I miss my time with you, those moments together. I need to be with you each day. At parang kung sinasabi ng Panginoon na namimiss kita, anak. At kapag sinasabi kong namimiss kita, ang iyong sagot, busy ako, Lord. I am busy serving you. Sounds familiar, di ba po? Lord, I am busy serving you. Pero, ang nangyari mga kapatid, doon tayo tinawag ng Panginoon, alam natin ang ganitong bagay, na ang Diyos ay nasa sa atin, and that God is eternal. At sa ating paglago sa Panginoon at sa pag-mature kasama ang Panginoon, nalimutan na natin ang pinaka-basic. Akala natin, pwede natin siyang i-manifest externally, pwede natin i-manifest ang kabuuan niya externally through our good works. Pero gustong sabihin ng Panginoon, oo, nagsisilbi ka sa akin, but I miss my time with you. There has to be a time for prayer and meditation pa rin mga kapatid sa kabila ng ating kabisihan. At yung time sa Panginoon ang magiging strength natin upang hindi natin maramdaman ng pagod, hindi natin maramdaman ng stress, at hindi tayo tumigil sa paglakad kasama ang Panginoon. Ang ating pong church ay nandun na sa estado na kung saan masasabi mong mature na ang mga Kristiyano. At sa ating maturity, minsan, sa ating busyness, gawain left and right, kailangan humayo left and right, kailangan humila ng mga kaluluwa left and right. Nalilimutan na rin natin ang ating sarili, that we have to protect ourselves also. And that we should also have time alone with the Lord. At gusto kong ipaalala ng Diyos na ang meditation and prayer is not an idle time. Dahil dito tayo magbabalik ng lakas. Kaya naman sa ating pagluhod, sa ating paghingi ng tawad sa Panginoon, habang nagpe-prepare ang Diyos ng malalaking bagay na ating tutuparin in ang church. Dahil nandun tayo sa point na kaya na ng ating capacity na gumawa ng greater things for the Lord. Hayaan natin na ipaalala muli ng Panginoon na anak, marami ang padating. Maraming sandatang hinahanda ng kaaway. Kaya naman bumalik ka. Huwag kang hilahin ng pagkabisi. Huwag kang hilahin ng trabaho. God is inviting for us today to pray and talk to Him. At hayaan natin na sa ating pagluhod, maging ganon kalalim ang pakikipag-communicate natin sa Panginoon. Na ibabalik ng Panginoon conviction sa ating puso. The Lord, because I'm willing to do greater things for you, I'm willing to commit my time alone every day with you also. And I'm willing to commit to protect myself by continually communing with you so I can do greater things for you. Hallelujah, hallelujah.
hindi niya lubusang kinikilala ang Panginoon ng ganun katindi. For 65 days, na-enjoy niya ang buhay. Pero ang sentro ay hindi ang Panginoon. Pero hindi natin alam. The Bible did not mention. But in a particular point in his life, he began to follow the Lord. There was a point of realization. Pero alam niyo, magandang bagay, nang ma-realize niya na dapat siyang lumakad na kasama ang Panginoon, from that point on, dire-diretso na hindi siya tumigil ng paglakad sa pagsunod sa Panginoon. Hallelujah! May pagkising tayo sa umaga, and then habang tayo ay lumalakad during the day, marirealize natin, this day is not perfect. There will be mistakes. There will be things that we will realize, I am not walking according to God's will. Pero mga kapatid, kung naroon na na-realize natin ang ganung bagay, humingi agad tayo ng tawad sa Diyos, inayos natin ang ating lakad. I believe dumaan si Enoch sa gayong mga pagkakataon. Every situation was not perfect. Pero nandoon ang kanyang commitment, Lord, no matter what may happen, I will keep on walking. I will not stop. I will not be hindered by an imperfect situation. Hallelujah. He was as human as we are. At kung siya ay nakapagpatuloy, makapagpapatuloy din tayo. Kung siya na wala pang kapuspusan ng Espiritu ng Diyos, nagkaroon ng desire, I will keep on walking. How much more tayo na pinananahanan ng Espiritu ng Panginoon? We have the power of God. At tayo mga kapatid ay mas may higit na kapangyarihan upang ipagpatuloy ang takbuhin na inilagay ng Diyos sa ating harapan. Hallelujah! Hallelujah! Ang sabi, on the 65th year of his life, Enoch began to walk with God. He stayed on this earth 365 years. That means for 300 years, he kept on walking until God took him. We might not have that life. 300 years, alam po natin, tayo ay hanggang 70, 80, 90, at the most 100 years sa ating kapanahunan. At habang tumatakbo ang panahon, lalong pababa ng pababa ang edad ng tao na namamatay. Pero nawa, just like Enoch, it may not be 300 years in duration when it is compared to our life. Pero nawa, from the time na tayo nakakilala sa Panginoon, magdire-diretso na tayo. If it